Ang sarap talaga ng Gurion rings. Oh pre, pahinga na kayo ng rings mo pre. Ah, ang bobo mo. Gurion to, pre. Iron rings yan. Gurion. Iron Tingnan mo, babasa rings. mo yan, oh, Gurion. Iron rings. Hindi na kita bibigyan. Ay di, Gurion rings na lang Sige, yan. sige, Gurion sige. rings. Bakit tayo? Kanina ko pa siya sabi. Kala ko. A few moments later. Uy pre, yung ano mo, yung munibila mo. Pre, hindi yan munibila. Kadina yan. Yung munibila yan. Hindi, kadina. Kayong maniwala. Pare, ano tatanga bobo nyo eh. Hindi yan manobila. Kadina yan Pre, pre. kadina. Yan. Tanga-tanga. Rim yan eh. Nakikita nyo rim yan. Ay, kadina. Munibila yan pre. Tanga-tanga yung dalawa, tol. Plat yung kadina pre. Rim yan. Ah pre, bisbis mo naman tumakbo. Tumatakbo ba ako? Ah, para kayo ex ko. Tapos akong saktan, tumatakbo ka. Ingatan mo siya dahil binaliwala niya ako. A few moments later. Ah, putang ina pre, may picture. Tara, inuman tayo. Pare, pagsain namin, meron tayo Kardero! Kardero ba yan? Kardero, pre. Picture yan pre. Pwede natin pagluto mamaya, nilagyan natin ng... Sunog, di pag nasunog, masusunog yan Hindi pre. yan susunog, grabe. Picture yan, kulang na lang Metal ng yan, ice. tol, metal. Kahit bobobo nyo naman. Ba't yan? Yan ang pinaglalaban namin eh. Ang bobo-bobo nyo lahat. Anong nakakatawa dun, pre? Timba yun, timba. Ang bobo mo. Ito yun, pre. Pinaglalaban namin yun eh. Tangina nyo mga pre, yan yung pinagamitan namin nung nag-foods kami. Ano yan? Plastic bottle yan. Battle ba to? Oo, Parang kapo. hindi yan kape. Kapi, kala ko battle. Ay, plastic bottle yan. Kala ko kap, sige battle na yan. Pre, mali kayo. Mali kayo ng binahal. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at dinaamin ko na nami-miss kita. A few moments later. Ko, awaw, ko, awaw, ko, awaw, ko, awaw. Pre, nakikita mo ba, pre? Ah, pre, may tayo sa taas oh. Pre, may buhaya sa taas. Ah, hindi lizard yan pre. Ay, leader ba yan? Pata. Aso yan, tuli, oh. O, tignan mo, Ah, aso. butikin na lang. Oh, butikin na lang. Butikin na lang. Basta butikin na lang. Tayo dyan duman. Taas yan. Parang school. Pinasa ko. Wala nang init ang iyong yakap. Mauglod na ang mga pangarap. Mangalik na kay tamis, hindi man lang. Ah, pare, alam mo, may baka ako. Anong pangalan niya? Ano? Doggy. Doggy? Bobo ka ba? Bakit? Bakit? Kasi minahal ka na iniwan mo pa. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Hindi ulit si Derek Tubbsy, oh. Oo nga pa. Kaya tayo mo, minum ba tayo, tol? Hindi ako pwede ito. Ito, ano ka ba? Hindi kami pwede. Papagalitan din ako, tol. Pre, pa siya na. Wag na lang, wag na lang. Bukas na. Bukas na lang, pre. Bye. Boom! So guys, madumi yung buhok ko. So yun guys, thank you po sa panonood ng video. At anong gusto mong sabihin mga kasama? Subscribe nyo pala pa sa YouTube, tas mga notification. Share and like po. Tas, request lang kayo ng gagawin namin. Gagawin namin yan lahat. So yun guys, sabi nila, subscribe this video and hit the notification bell at i-like nyo na din tong video na to para ma-notify po kayo sa more pa naming video na paparating. And thank you guys and wow!